camera po na nabilihan po ni ma'am. So usually po ma'am, nakasil po yung pinaka-unit natin, bagong-bago pa po. Ayan po. Yun. Tapos yung specs po, naka 5,000 mAh battery po, naka memory fusion po tayo. So usually po, bali 4GB RAM na po siya. Then may tinatawag din tayong super boost po pagdating sa pinaka-gaming po at saka sa mga social media natin. Okay. Then titignan na po natin yung pinaka-itsura niya po. Yung pinaka-itsura po ng cellphone natin po, kung makikita niyo po 6.6 inches na po siya. Then naka-dual camera po siya. Then under siya ng DTS sound and sound effect stereo. Okay. Ano po siya? Inuha po ni ma'am, black. Okay. So usually po makikita po natin si Tecno, ma'am, sir. Kompleto na po siya ng accessories. Sa iba po kasi wala po siyang mga case at saka headset na kasama. Usually po kay Tecno po, makikita niyo po, ayun po sa warranty po, meron po tayo. Tapos sa casing po, meron din po siya. Ayan. Then sa headset din po, yan din po yung pinaka-importante po, kaysa bumili pa po tayo. Original headset po ni Tecno po to. Then may charger din po tayo. Ayan. Auto-return naman yun. Tapos may pin injector na rin po kasama. Okay? So sarado na lang po muna natin yan para makita natin yung pinaka-appearance ng cellphone po natin. Pero nawawala talaga yun. Balik ko lang po. Nawala lang po. Nilagay ko karon may batos. Sinabukasan, nilarong nilagay. Start po. Yan po, start na po natin. Bali yung pinaka-ano natin, high OS po. Yung mga box. Hanapin lang po natin yung Philippines po dyan. Philippines. After one day, pagkain. Yun na. Yun na po. Next na po natin. Skip lang po natin. Set up lang natin yung pinaka-unit nyo po. Skip. May Google siya. Yes po. Google Assistant po. Skip anyway lang po natin. Then start lang po natin. Tapos, kukunin ko lang po yung pinaka-warranty for service center po. Para may record din po kayo. Para kumota rin po ako. Ba't kukunin mo? Sa akin to, ma'am. Hindi, para ma-verify yung ano ko. Para mapasa ko yung sa warranty. Ayan, mapawarranty ko pa sa center ko yun. Tapos service center ngayon, ma'am. Diyan po makikita, ma'am, kung legit po yung promoter na nagbenta sa inyo, ma'am. Ito po yung pinaka-record nyo po. Kami po yung magpapasa sa main office po para pag pumunta kayo ng service center po, at least po, Diretso na lang kayo. dire-diretso na lang po. Set ko lang po yung pinaka-ano natin, yung mga vibration, ganun po, para at least po, hindi natin makikita. Tapos yung mga text correctional po. Yan. Off ko lang po lahat yan. Kasi may mga dictionary, bigla nagiging inchik o yung mga ano eh. Ay ma'am, no? Tapos sa camera din po. Check natin sa camera. Off ko lang po. Camera po, bali yung pinaka-camera niya, kung i-check po natin. Ayan po siya. Sa sequence niya po, may mga face beauty po tayo. Ayan, face beauty, AI camera, portrait mode, panorama, kompleto na po siya. Ayan po, makikita niyo. No? Then, dito kung makikita mo po, pwede po tayong pumili po. AI HDR po, ito po yung magtuturo po sa inyo kung paano po gumamit ng mga HDR, pagka-against the light, ganun po. No? Usually, AI technology po yan. So usually po, flash po sa pinakalikod, meron po tayong flash. Ayan, usually. Harap at saka likod po yan, may flash po, don't worry po. Mas maganda po yan compared to the screenshot. Kasi pag screenshot po, pag madilim, pangit pa rin po yung pinakakuha. Ang mas pinakamaganda po sa kanya,
pag may flash po yung pinaka front camera natin. So usually po, ipa-flash niya po, i-on mo lang, may flash na po siya. Usually. Ayan. Then nagpo-focus pa po siya. Oh. Ayan po, no? So, mas marami po tayong pagpipilian. Pag halimbawa, kakagising nyo lang po, yan po yung pinakagamit ng Face Beauty. Pag halimbawa, haggard na haggard po kayo, pwede po tayong mag-filter po. Ayun po. Okay na po. Tapos, may tinatawag din tayong portrait mode na nag-blur yung pinaka-background yan. Ah, marami tayong extra po sa likod. Usually po, ma'am. So, kaway-kaway, mga fans natin dyan. Yan. Yan, AI cam, ayan, portrait mode, isa lang po yan. Videos, ayan po. Ayan, yung mga fans natin, ayan. Okay na po, ma'am. Nakikita nyo na po, ma'am. Ayan. Selfie po, ma'am. Group selfie po, ma'am. Pag maramihan naman, ma'am, katulad nan, ma'am. Marami tayong mga ano, ma'am. Magsiselfie tayo, ma'am. So, Ah, galing ah. Oy, meron yan ito, Vivo. ayun, ma'am. Ay, wala yan, ma'am, eh. Ano ba yan? Ang mahal-mahal. Ano ba ito? Ano ito? Ang mahal-mahal. Ang unit yung Vivo. Vivo rin kasi kami dati. Ano ba yan? Okay na po, ma'am. Okay na po, Ang ma'am. mahal-mahal ng Vivo, tapos... Di ba saan yung mo yan, ma'am? Hindi ba din yan, ma'am? Parang ito lang din pala, ma'am. Hindi, dineen mo naman. Ilang sa'yo na demo? Ilan na demo sa dito? Dito ba? Okay na yun, ma'am. Okay na yan. Set na naman na yun. So, ang swerte naman ng Meron yan, ma'am. Hindi papaniwala ako sa tech ko na yan. Okay na tayo. Kaya activate ko lang po, ma'am, para at least po, ma'am, pag nawala, ganun, ma'am. At least po, ma'am, pag pumunta dito sa Maynila yung cellphone na yun, ma'am, at least nade-detect pa rin po, ma'am, ng ano natin, ng NTC natin, ma'am. Iba-block na diretso po, ma'am, no? Kasi yung ibang cellphone, ma'am, wala pong ganun, ma'am. Yes po, ma'am. Wala po kasi yung mga ibang Sinisirahan na nga ganun, niya, ma'am. Infinix nga siya eh. Hindi, ma'am. Wala yan. Sarili mo na yun. Sarili. Tanggap niya rin naman. Para saan yan? Ito po, ma'am, i-activate ko lang yung pinaka-Google Map natin. Ah, Para pag nawala naman po, ma'am, yung iba kasi, ma'am, hindi na ina-activate to, ma'am. Basta sinaksak yung charger. Oh. Tsaka camera, pinakita lang, okay na po ba, ma'am? Ayun na po, eh. ba't parang napaparinig ka sa kanya? Nasa katabi ko kasi yung ma'am. I-activate ko lang, bro. Hindi natin i-sign sa labas. Okay lang din, ma'am. Tapos, ma'am, may ano rin po kayo, ma'am, constant, ma'am, pag nag-online schooling po siya. Matandaan na to. Kausap ko nga kanina, di ba? Matandaan. Nagtatanim doon sa bundok. Ay, nagtatanim, ma'am? First time niya nga hawak ng cellphone. First time po, ma'am. Oy, sus, ma'am. Sakto Ganda yan, man, ma'am. palagyan Sakto. na natin ang ano yan. First time niya nga hawak ng cellphone. Screen protector na ano, rubberized. Okay na po, ma'am. Oo. Ayun na, ma'am, ha. Nandiyan na po siya sa Noble Chess proper po, ma'am. Yung cellphone na po. Okay na po, ma'am. Laki nga na abono ko, 3,000 lang yung budget niya. Magkano? 4,400. Ma'am, patayin ko na po, ma'am. I kill the cellphone, ma'am. Okay, you will feel na. Okay na yan. Okay, guys. Thank you, guys. Thank you, guys. Bye! Ma'am, pwede mo mate. Pinabati mo ako. Nag-